palibasa nakita natin yung warrant much later. Did any one of you, General Marbil, General Torre, meron ba kayong hawak na ICC warrant of arrest at the time of his arrest? Parang electronic copy lang, tapos pinakopya muna, tapos binigay na pagdating doon. Bakit ganun? Samantalang March 10 pa lang nagmo-mobilize na ng libu-libong pulis. Pagkatapos alam na natin na magkakaganito dahil nabalitaan na nga sa Hong Kong. Kung ganun, bakit walang warrant dun sa mismong pag-aresto? Electronic copy lamang at nagpa-imprenta pa. Ba't nagkaganon? May I differ on the wisdom of the SOJ to explain on the legality of the electronic copy of the warrant, ma'am? Hindi naman tinatanong yung legality. Okay lang yun. Ang tinatanong ko, bakit parang unprepared kayo samantalang prepared na si General Marbil? Madam Chair, I just want to make clear na ang kabaho po ng police is really to assist po yung PCTC natin. Yun po yung and what we have is tama po yung sinasabing order ng diffusion. So ito po yung nangyari, we rely po dun sa PCTC, dun sa lahat ng mga documents that they need na gagamitin po dun sa effect ng arrest. Ito po yung ginawa po ng again, uulitin ko. Dapat yung PCTC nagdala ng warrant. Ba't nga ba kayo walang warrant? It was stated ipapadala po through diplomatic channels Naka-state po yun So, dapat diplomatic channel. Nangyari ba yon? Kung diplomatic channel yung DFA, ano ba nangyari sa warrant na yan? Sa dinami-dami ng handa ninyo, sa libo-libong pulis at sundalo na kinalampag, wala bang nag-isip na kinakailangan dalhin yung warrant? Your Honor, if I may, wala po kaming information o wala kaming natanggap at all. Kayo naman sa PCTC, wala rin kayong natanggap? We requested for a copy of the warrant and we got it the next day. The next day being? The warrant that came from the Kaya nga, what the day system. na? The next day is 12 po. So, hindi rin ninyo na ipakita kay Presidente Duterte? Bale tama si General Torre na warrantless arresto. Pinakita po namin yung hard copy sa 250 pero sa lawyers po natin pinigay. Madam Chair, can I clarify? Kasi ang sinasabi din na redacted copy lang ang binigay, hindi rin kompleto, kaya hindi nila mabuo. At yun nga, nagkagulatan bakit meron pa. Can I clarify that? Sir, it was a sealed warrant, correct? Hindi. Hindi po. Electronic yung nakuha po na... No. Ano ang pinadala ng ICC? Kasi parang sa ibang news report, sabi sealed. Pag sealed kasi, hindi dadaan ng DFA yon. So yun nga ang question. What was sealed, sir, was the warrant of arrest was sealed before March 11. Yes. Tapos kanino, sir, pinadala? Sino magbubukas nun pag sealed? When they demanded a copy of the warrant, we relied on our fail-safe mechanism. We have a fail-safe mechanism to make sure that the documents are secure in our possession. So it's the DOJ that produced the warrant. Hindi sa may bias ako sa DFA, but I've worked with these people. Kasi pag sealed, may option na hindi padaanin sa kanila. At kahit pinadaan sa kanila, I don't think they have the authority to open it. Diba? Yes, but we had to use our fail-safe because the PCTC could not produce the warrant, so we had to use our fail-safe. But once naman it's opened by the proper authority who's allowed to open it, diba, to unseal it, then syempre Philippine law na. Ipapakita mo talaga dun sa na. Yes, we showed it to the president and to his lawyers. Teka, mapapaliwanag lang ako. Tell me candidly, at the time you apprehended PRRD, nung inaresto si former president, yung ICC warrant, nasa inyo na ba, General Torre? Yung totoo. Kasi you're under oath, alalahanin. Yes, ma'am. It is with us. It was already with you. Yes, Electronic. Yes, ma'am. Electronic. Wala Yes, kayong official copy? Electronic walang copy, ma'am, hard given copy? electronic copy given to me by Yusek Nikiti of the DOJ, ma'am. Sa DOJ. Sa inyo, kasi parang nagtuturoan kayo, sabi ninyo, na dapat yung PCTC ang nagbigay. Pero wala kayong binigay. Sabi ninyo, dapat DFA. Nalilito po ako. Hindi po. Hindi po nagtuturoan. We had the copy of the warrant, not electronic copy of
Dinami-dami Yung lang sa nag-aresto kay Ah, Presidente. Walang nag-isip na kinakailangan bigyan ng kopya na hard copy, opisyal, at talagang... Binigyan po namin sa Saan? Saan at 250 kailan? po, binigyan po namin. Nung ma-print na po yung hard copy. Saan yun? Sa 250 po. Sa Villamor? Meron po, meron. Ano yung 250 po? Sa Villamor po, Villamor. Binigyan po siya ng kopya, hard copy po. So, nandun. Anong oras? About shortly before 12 po. Around 12, around noon at that time po. Noon. Noon time? Naibigay ng noon time? Opo. Pero anong oras ba hiningi? Di ba napakaaga pa noon? Humihingi po sila from the tube. Starting from the tube, humihingi na po Anong sila. oras yun nung hiningi sila? When they arrive po, it's about 10 o'clock. 10 o'clock. Or at, So, 2 oras makalipas bago ninyo naibigay. Ma'am, just to be clear. Yes. Just to be clear. General Torre, maybe you can explain the process of serving the electronic copy, which constitutes a legal form of serving the warrant. Yes, ma'am. After they disembarked, as I have learned from General Torre, they asked that it be postponed, that they be brought first to, ano ba nangyari doon, General, pagkatapos doon? They only disembarked when the electronic copy was produced and given to them. So, kaya sila lumabas. And when they step out of the plane, at the junction of the moving part of the tube, PG Fadulyon met them and attempted to read the rights to President Duterte. And all of them said, pwede ba mamaya na yan at pa-diffuse muna natin ang tension. Doon na lang sa 250th Airlift Wing. So we acceded to that request. We arrived at the 250th Airlift Wing. They were given refreshments. They were allowed to refresh. They were allowed to, para generally pababain lang ang tension ng lahat. And then we, after an hour or two, we returned, and that was the video that you saw when I was reading the rights in the cell phone, which basically it's memorized already. So just a formality. And then they asked, at that juncture, they asked for the written, they want a printed copy. So I went out of the room, stepped out of the room, printed it, and gave it to them. Okay, yung printed copy, may allegation na redacted copy daw to. Hindi daw kumpleto, hindi daw buo. Parang simplified lang or pinaiklian. Tama ba? O buong buo? Buong buo yun, ma'am. It was Ilang pahina? 15 pages. Yung 15 pages na kumakalat ngayon, Yes, yun na ma'am. yun? So Yes, yun ma'am. din ang naibigay doon sa Villamor? Yes, ma'am. That was properly received by Attorney Delgra in assigned So receiving Attorney copy. Delgra